Hello guys, so ang atuang content karon sa update sa video aning Gmall of Cebu is ang mga unfinished nga mga area. So muna itong libuton karon mga area nga wala pa na finish, pero kasagaran sa mga wala pa gyud finish na ang kinidyong na sa roof deck area. Kita ninyo napay mga scaffold, pero kita ninyo nanay ceiling, nanay design. So muna siya ang bahin sa roof deck sa may atrium side. Muna ni nga mga area nga dako pa kayo trabahoon. So ang roof deck na lang sa ubos nga bahin ani, medyo fully furnished na ang grocery area o ang sunod nga floor mao'y magamit sa karong August or siguro apil pa ang level 3 nga floor. So kini karong August mo di pa din siya magamit, pero musaka ron diha ada pita tanaw na to diha unsa ka detalyado pagkatrabaho aning maong atrium aning Gmall. Muna yung atrium. So naami karon diha nagtrabaho ka ng open, so kami may mo-cover anak nga walay mo lapos nga hangin kung pananlitan doon ay kusog nga bagyo kanang mga ang roof nga dili maukab. So manang amo ng taptapan diha ano imong gitrabaho karon. So medyo daghang ba jud kayong limpihon ang roof deck sa babaw nga bahin. So kini nga portion dere kinakita murag mauni ang kanang mga kuan sa gobyerno like SS, PhilHealth, Pag-ibig. So mauni dere nga ilahang murag sila yung occupied aning area kini dere kana. So masakata sa babaw or makita nato unsa ka detalyado na pagkatrabaho na nga trusses sa atrium side. So pertinido tagid ani nga mall gwapo kinig design kung mahuman jud ni siya. Masakata karon taud-taud na pamunta diri sa ubos. So sa konta na. So stay tuned into my channel para hindi kayo mahuli sa mga bago kong bidyong ilalabas ukol sa Gmall of Cebu. Okay, so nandito na tayo guys sa taas na bahay. Kanina dyan tayo sa baba naglalakad, no? So nakita nyo grabe ka yung details. So pinagtulong-tulungan namin to na maging ganto yung itsura ng process, no? Para so nakita nyo naman iba't ibang grupo yung gumawa nito, pero nung tinap na siya, so kita nyo naman synchronize halos magkapareha lang lahat. Kita nyo dun sa malalayo, kapareha lang yung pattern. So sa baba naman yung mga purlins na yan yung mga ceiling. Gumawa pa kami dyan, di lang masyado makita kasi madilim dito sa ano, pero may catwalk diyan, kami din gumawa ng catwalk dyan.
dyan dadaan yung mga maintenance, electrician maintenance ng mga ilaw sa atrium. So ayun, hanggang dito na muna tayo kasi mag-umpisa na kami magtrabaho. So ito na yung preparation nila for this coming August na opening. Kita nyo, grabe ka detalyado yung pagkagawa. So ito yung mga portion na unfinished pa sa bahagi ng G-Mall of Cebu. So nandito na yung TL ko. So dalawa lang kami nagtatrabaho dito. So ito yung tinatrabaho namin, lagayan ng ceiling, no? So paikot sa buong atrium. Yan, kami yung gumagawa. So ngayon, hi daw sa sabi ng aking TL. So parang mag-uumpisa na kami. So tingnan nyo na lang itong video sa aking YouTube channel, ha. Lagi nyong i-click ang notification bell para hindi kayo mahuli sa mga bago kong videong ilalabas. So sign off, Phyllis Brandex TV.